Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang babae, merong koleksyon ng 50 classic na sasakyan. Binili niya raw ito hindi para pang-investment, ngunit para pang-enjoyment. Ating kilalanin ang car enthusiast na si Jane Weitzman ng United Kingdom. Nagpagawa siya ng malaking garahe na kayang ma-accommodate ang hanggang 65 sasakyan. Ayon pa kay Jane, na isang curator, mula pa noon ay mahilig na siya sa sasakyan. Ganun din ang kanyang ama at mga kapatid, lalo na ang kanyang napangasawa. Ang pinakapaborito niyang sasakyan sa kanyang mga koleksyon ay ang 1999 Ford F-150 Lightning Pickup. At ayon sa kanya, payo niya sa mga kolektor ng sasakyan, kailangan mo itong gamitin at wag lang igarahe. Ikaw, kabisyo, ginarahe ka na ba? Yan. Natawa si Doc Mimar. Parang may gustong igarahe. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! It's Monday, mga kabisyo natin. January 13, 2025. Birthday ni Tita Tanya ngayong umagang ito. Umaga lang? Ngayong araw nga. Yan. Hanggang mamayang gabi. Yan! Kasama niya na ang pambansang angkol. Bumabati ng happy birthday sa akin, Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit gumigising at manonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya, the birthday girl, Chinita. Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday! Ayan, happy birthday, Tis. Thank you, Col. Kasama niyo rin ang pambansang senior. Wala namang regalo, Mang Kanor! Oh. Oh, narinig mo yung kanta? Patawad mo na. Kala ko mayaman ka. Hindi kasi maraming tao dito eh. Hindi makapasok yung regalo mo. ko sa sobrang dami. Oh, nag-rally pa eh, no? Nag-rally pa sila dahil birthday mo. Grabe talaga. Saan mo pinark yung yate mo? Doon sa dagat. Alam ka dito sa... Sabi mo, andyan sa harap. Minsan. Doon sa may Boulevard. Bati mo yung mga nagrarally. Ay, good morning po sa inyo lahat dyan. May nakita kong daming mga tao nagrarally ngayon para sa kapayapaan. Oo, kapayapaan. May isang dumaan. Maganda siya, in fairness. Kaibigan ko yon, si Liza at si Joy. Ay, kaya pala Oo, maganda. syempre, basic. Ay, may kaibigan na rin ako dito, si Doc Mimar. Magkakilala ba kayo? Ngayon lang. Ah. Close na agad kami. Kaya naramdaman ko nung hinansi ko si Doc, namanhid yung kamay ko. Anesthesiologist pala. Spell. Doktor.
Hoy, going back, Tits. Happy birthday sa'yo. Thank you, Col. And dito mga bisita, yung mga best friends yan nandito po. At syempre, ito napag-usapan natin si Jane, isang curator o ano to siya. Parang ang tawag na sa curator, Tits, ay isang keeper or custodian ng isang museum or collection. Yan. Ano ibig sabihin nun? Siya yung nag-shop. Curator. Curator. Kaya naman may Ano yun, Mang Kanor? Curator? Curator. Cute siya. Basta cute siya. Cute siya. Cute. Kasi nga, mahilig siya sa kotse pero usually bibili ka ng mamahaling bagay or something for investment. Kakaiba sa kanya, Tits, dahil sa kanya, ayaw niyang ma-invest. Gusto niya i-enjoy itong mga binili niya na mga classic cars. Dinadrive niya. Lahat ng yun, ha? Ganon siya kayaman. Ganon siya kayaman. Nakarelate dyan si Mang Kanor. Oh. Yung ko lang sabihin. Yung para... Times 3. Yung sasakyan niya, times 3 mo yung sa akin. Anong favorite mo sa lahat? Siyempre yung may sakay na chicks. Bakit ganun, Mang Kanor? Bakit pag may sports car, kailangan may chicks din na parang ito-flex? Bakit? Kasi sila sila yung tagagising baka makatulog ako eh. Ganun yun. Gising ng? Gigisingin ka. Baka matulog, mabilis yan takbo eh. Ganun yun. Basta ba may sports car, may babae? May sports car, may e-bike? Ay, may babae niya yung e-bike, sports car. Sabagay, si Kuya Kadjot na. Damay si Bilyan. Di ba? Hindi investment kundi pang enjoyment. Agree naman ako dun, Tits. Kasi minsan, kung mahilig ka, may iba kasi na kukolekta lang, tapos tatago lang, naka-display lang, hindi gagamitin. Kung ikaw ba may koleksyon ka, gagamitin mo ba? At anong koleksyon ang plano mong i-collect if ever? Siyempre lalaki. Patay. May kinabahan dito. Na? Sabi niya, patay. Parte ako sa koleksyon. Siya din nangungulik. Tabla-tabla. Hindi ganito yan, Mang Kanor. Tulad nga si Madam Jane. Depende yan eh. Di ba yung ibang nagko-collection kasi gusto nila gawing display sa bahay nila. So bakit nila dudumihan o gagamitin? Madudumihan eh. Okay. So kanya-kanyang preference eh kung gagamitin mo. Bagay. For example, nangongolekta ka ng sapatos. So yung iba, binabalot na hindi talaga isusuot yan. Mga Jordans na yan. May ganon. Yung from Jordan 1 hanggang anong Jordan na ngayon? 30 plus na. Jordan 37. So hindi nila gagamitin? Hindi, naka-display lang talaga. Kasi pag sinuot mo na yan, yung value niyan, bababa na. Kasi ginamit Pero mo na ibebenta ba nila yun? May iba, I think. Pero yung, syempre, pag mayaman ka na, hindi mo na ibebenta yan. Talagang pang ano mo na yan. Pang feed mo na. Ganon din ba sa babae? Siyempre, dapat kailangan tapos i-display. Tapos hindi gagamitin. Gagamitin. Ay, patay. Patay. Hindi kanyari utusan mo. Ayan, ganyan. Bakit utusan ng babae? Tingnan nyo? Mga babaero talaga, ganyan ang tingin. Ganyan ang tingin. Utusan, yaya, tagalaban. Sa mga babae, di ba? Aanakan, tas taga-alaga ng anak nyo. Uy, tama na kasi marami ng tao nagrally sa labas. Tama na. Hindi totoo. Di ba? Ano lang naman yan? Koleksyon yung kanyang sasakyan. Yung sasakyan. Kaya sa mga collectors po dyan, shout out sa inyo. May iba, kinokolekta relo. Uy, Tin, salamat Tin ha. Ayan yung relo na binigay ni Tin pang pamasko daw niya. Salamat Tin. At saka ano pang mga kinokolekta. Si Mama Nicole, Hello Kitty. Ayun. Diba? Hello anything na may pink Hello Kitty. Ayun. Yung iba mahilig sa ibang babae yung mga bags, tama? Bags. Designer bags or designer shoes. Yan. May mga nangungoleksyon ba ng like iba't ibang brand ng condom? Ako. Kailangan mo condom di ba hindi na gumagana? Hindi, pang ano lang naman yan. For display purposes only. Display. May ganun ba? Di ba? Yung iba't ibang bansa, bibili ka ng mga... May mga may collection ka, kunyari, punta ka ng Italy, may something na sikat sa Italy, bibili ka rin ganon. Or yung iba nga, nangongolekta ng mga ref magnet. Kung saang bansa, yung mga seaman usually. Di ba? Hindi, seaman mga babae
Ay, may album yan sila. Oo, may album sila ng mga chicks nila eh. Kada every report. Oo, yan. Basic naman yun. Basta mga collectors out there, shout out sa inyo. Mga driver meron din. Diba? Ano ba kinukulikta ng mga driver? Pasahero na chicks, diba? Basic. Siyempre, mabilis magpatakbo yan. Yung driver. Yung kolektor. Nangungulikta eh. Yung kolektor. Yung driver. Pautang pa. Paluwagan pala yun. Ng kolektor. Ng driver. Lagi nakatingin yan sa sa legs eh. Yung driver? Yung kolektor. Ang tanong, saan ka nakatingin? Yung driver. Ayan. Yung, Doc. Hindi, yung kolektor. Kasi gusto niyang kolektahin lahat. Yung kolektor. Yung kolektor. Yung driver. Basic yun. Mag-angkas daw siya ng maganda. Angkas ng maganda? Yung kolektor? Yung driver. Basic naman yan. Naka-front seat pa yung maganda eh. Ha? Naka-front seat. Kasama niya. Kasama ng driver? Ng kolektor. Marami siyang pera kaya nang bababae siya. Damay na naman. Yung driver? Yung kolektor. Kaya pala. Sige, tigilan na natin to. Kaya nga eh. Kasi birthday mo naman. Correct. Happy birthday ka, Tita Tanya, once again sa mga nakikinig ngayon. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Grabe, nag-rally pa kayo para sa birthday ko sa mga nandito malapit ang opisina, ang trabaho sa within Sa Pasay, the vicinity ng Pasay. Ingat-ingat po, wag na kayong magbalak. Umalis. Yes. Pero syempre happy ka dahil kahit mahirap ang biyahe, nandito pa rin Hindi yung mga best kaibigan friends mo. ko! Ma'am Lai, Ma'am Joy, si Mr. Uni, si Sir Kevin, si Doc Memar. Grabe. Totoo. Salamat. Thank you. Tuloy-tuloy pa rin pa makikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan po bang i-memorize yan? Basic!